Okay mga kapay, labas na natin yung motor bago mga katupay. Hello mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. Papansyahan nyo na mga katupay na hindi ako nakapag-upload ng mga video mga katupay sa aking YouTube channel mga katupay dahil medyo busy sa pagre-reel. Dan mga katupay, at siyempre mga katupay, dito ako ngayon sa may along Commonwealth Avenue mga katupay. Yan. Yan, at siyempre mga katupay, nandito ako ngayon dahil kukuha ako ng motor ngayon mga katupay. Bibili ako ng motor ngayon mga katupay. Siyempre para may service naman ako mga katupay. Siyempre sayang naman yung kapugian ko kung walang service, di ba? Eh hindi na tayo makapag-side. Hindi, joke lang mga katupay. Yan o, nandyan ako ngayon mga katupay. Tatapat ng yan, kita nyo yan sa likuran ko mga katupay. Ano ba yung pangalan nito? Hindi ko mabasa, baliktad eh. Transcycle. Yan mga katupay oh. Kasa ng motor yan mga katupay. At siyempre automatic yung tutunin natin motor ngayon mga katupay. At siyempre mga katupay, hindi na natin patatagalin mga katupay. At papasok na tayo doon sa loob para magpili na tayo ng motor na siyang ating bilihin mga katupay. Para may service naman tayo. Para mukha tayo yayamanin. Pero hindi naman. Okay mga katupay, papasok na tayo sa loob mga katupay. Ayan mga katupay, di ba? Transcycle. Yan. Diyan tayo kukuha ng motor mga katupay. Diyan natin kukunin yung service natin. Di ba? Okay mga katupay, pasok na tayo. May mga motor na rin dito mga katupay. Mga sikanhan siguro ito mga katupay. May Inmax. Yan. Marami naka-display dito sa labas mga katupay. Pero ang brand new yung gusto ko mga katupay ay brand new. Ayaw ko ng sikanhan. Pambira. Gusto tayo sa brand new. Yan, pasok na tayo mga katupay. Yun, dito na tayo sa loob mga katupay oh. Kita nyo yan mga katupay. Mayroon silang sniper mga katupay oh. 155 sniper. Mayroon din silang Suzuki. Yan, Raider mga katupay. Sinong gustong bumili dyan? At marami ditong mga motor na brand new. Yan. Meron din pwede pang lalaki, pang babae. Ang kulay ito, Yamaha to mga tupay. Yan ang ganda mga tupay. Pero hindi yan ang bili natin ngayon mga tupay. Mamili muna tayo kung ano yung magustuhan nating bilhin. Ayan oh. Okay, sa mga viewers ko dyan, kung sino gustong bibili, punta lang kayo dito sa may Commonwealth Avenue. At paglampas nyo ng Bilyongko Street, dito makikita nyo yung Transcycle. Ano itong motor na to? Malapat kayo. Okay oh. Lems, bibili ka ng motor, Lems? Tinakpan mo yung mukha. Huwag kayo mag-alala kasi bibili tayo ng motor ngayon. Kaya umili tayo ng motor mga tupay. So, ang dami mga motor dito mga tupay, magaganda. Mayroon silang Beep. Ayan, Honda Beep mga tupay. Mayroon din sila dito mga tupay na Inmax. Wala. Mamili muna tayo mga katupay. Mayroon din sila katupay ng Click, Honda Click to mga katupay. Sana all maraming motor. Meron din sila dito mga tupay oh. Malaki to malapad ang motor to. Ito yung pangalan mga tupay. Andito pala si Superman mga tupay. Yan mga tupay, Superman.
Superman Street. Pangalan itong motor nito mga tupay. Bagong labas yata ito mga tupay. Ayan. Parang ngayon lang ako di pa gano'ng kilala ng motor nito mga katupay. Superman Street mga tupay. Motor na mga tupay. Diba? Showcase Raider 150. Yan. Oh. Wow. Ano na siya mga tupay. Mio. Mayroon din sila patupay nga, mayroon din sila ditong barako mga tupay oh. Kawasaki barako. Pwede ito sa ano mga tupay. Pwede ito sa tricycle. Yan oh. Barako. Oh. Barako 2. Yung kain ko ito yung mga tupay, yung Yamaha Sniper mga tupay, yung bagong labas ito mga tupay. At ano na siya mga tupay. Preno niya sa harap mga tupay. Siyempre mga tupay, wala na tong kickstarter mga tupay. Kailangan na talaga ng baterya to. Parati kailangan hindi papalya yung baterya nyo. Pag nagluloko yung baterya nyo mga tupay, wala kayong papadyakan dyan para ma-start yung kasina. Ito yung mga bagong labas ngayon mga tupay ng Sniper, Yamaha Sniper 155. Ito pa yung motor na kukunin na natin ngayon. kaya ito ba may nagchat-chat sa akin? Opo. Labas na mga kapay. Opo, salamat po. Okay mga kapay, labas na natin yung motor bago mga tupay. Once pa sa damit ko mga tupay. Wala. Okay. Okay mga tupay, ayan na, ibababa muna mga tupay. At siyempre bahala na siya magbaba dyan, baka mamaya gugulong. Gugulong yan mga tupay, dito yan dyan sa hagdanan no. Kaya yan siya, sanay na yan siya mga tupay. Ayan na. Ayan na yung bago kong motor mga tupay. Honda Click. Oops. Yeah. Ayan na mga tupay ang motor natin. Ready to ride na yan mga katupay. Okay, shout out sa Transcycle. Ayan. Dito po yan kinuha mga tupay. Sinong gustong kumuha dyan, pumunta na kayo rito. Handa silang magpakuha sa inyo. Wala. Ito pa yun. Poging-pogi. Ayan. Okay. Okay. Kaliwa. Signal light. Ano mga tukay, sakyan mo na yung bago nating motor mga tukay, oh. Nakalimit na mga tukay, oh. Dito para mga tukay ba. Okay.
Okay mga katupay, dito na ako sa bahay mga katupay. Prank lang yung motor na ginawa kayo mga katupay. Hindi yun akin mga katupay. Babae yung may-ari nun mga katupay. At siyempre nagisuyo lang sa akin para kunin yung motor niya doon sa kasa. Dahil medyo kinakabahan pa siya yung magmamaniho mga katupay. Kaya nakisuyo sa akin. At siyempre mabait naman tayo mga katupay. Sinamahan siyang kunin yung motor niya. Tsaka hindi na namin maayos pagka video ngayong patapos na kasi inabot kami ng ulan mga katupay. Lakas ng ulan kaya hindi na ako nakapag-video. Dito na ako sa bahay nag-video mga katupay. Para sabihin sa inyo ang totoo mga katupay. Prank lang yun. Kailan ka pa kaya ako makamotor ng ganun? Okay mga katupay, babay na mga katupay. Prank lang yun ha. Huwag kayong maniwala. It's the prank.